Wow, tamis. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. I'm Alex. And June. Yek. Asama kayo. And welcome back to my channel. Yay! Ipapakita ko sa inyo yung pangalawang bahay namin na pinagawa nung nasa barko pa ako. Welcome to Kapuno. Ito po yung pangalawang bahay na pinagawa namin nung nasa barko pa ako. Pasok kayo, guys. Pasok. Taran, taran, taran. Andito po yung mga relief goods na ibibigay namin mamaya. May aircon na maliit. Yung aircon na yan, buong bahay na yung pinapalamig. Tapos si mama nagluluto. Ano niluluto mo, ma? Pansit. Wow! Nagluluto si mama ng pansit kasi may bisita kami ngayon. Marami yung bisita. Ito po yung sala namin. Na halos, na halos pang 5 tao lang. Tapos ito na yung kusina namin. Ayun, yung kusina. Tapos yun yung lababo. Wow, social na lababo. Naka-tiles pa. Oh. Wow. Lababo ni mama, oh. Bro, yan. Social, ganda pa ng tiles. Oh, pati yung faucet. Wow. At ito po yung nag-iisang kwarto sa bahay na to. Maliit lang. Dito na natutulog si mama at si papa kasi sinasanay na nila yung na dito na manirahan. Kasi dito na kami manirahan soon. Dito po sila natutulog. Liit lang na kwarto. Yan. Tapos may maliit pa na electric. May electric pa na dito. Meron pa maliit. Tapos dito yung kusina namin. Maliit. Dirty kitchen. Dito yung dirty kitchen namin. Wow! Tapos yung sampayan. Tapos yung CR dito na halos di ka makagalaw. Yun, oh. Dito na kami maliligo. Dito na kami mag-CR. Tapos ipapakita ko sa inyo yung mga tanim namin na gulay. Maraming tanim si mama na gulay. Tapos mga tanim ni mama. Ito may mga gulay pa siya dito. May garbanzos. May bunga na yung isa. Wow, garbanzos. Yung malunggay namin. Wow. Saka meron pa dun. Malaki na yung malunggay dun. Tapos ito yung grapes namin. Wow. Wow, grapes. Kaso di pa namumunga. Matagal na to. Meron pang isa dito. Grapes din. Sikwa. Yan, sikwa. Sili. Malunggay. Luya. Lemongrass. Lemon. Yung alugbati namin. Grabe, laki ng dahon. Halos isang kamay. Taba kasi ng lupa dito eh. Yan, lemon. Tapos may calamansi. Just dyan guys, yung pinapa-extend ko na na 4 na kwarto. Dyan, para dito na talaga kami lilipat soon. Kasi hindi kasi bahay namin yun. Bahay kasi ng lola ko yun. Tapos gusto lang namin na meron din kaming bahay. Kaya yan na yung bahay namin. Simple lang, di ba? Pero ang importante, masaya. Yan, ginagawa pa. Kakastart lang kakastart lang. Ito kasi yung nabili kong lupa namin. Hanggang doon pa to. Hanggang dito lang namin pinalagyan ng bakod kasi para mas safe. Medyo safe. Yan. Hanggang doon sa may ipil-ipil. Wow! Hanggang dyan yung lupa namin papunta doon. Bumisita kami dito ngayon kasi magbibigay kami ng mga relief goods sa mga kapitbahay namin dito tsaka kasi gusto lang namin bigay ng RGSJJ Fighters. Wow. Kasi maraming bata dito. Bago kami magbigay, syempre kakain muna kami. Nag-ihaw kami. Nag-ihaw si Papa. Yan, nag-ihaw si Papa. May kapuno pa sa likod, oh. Ano ba? Parang nasubrahan pa. Tapos may pusit. O nga pala, ako pala nag-ihaw ng una. Binigyan kami ng buko. Daming buko. Laki ng dagko ilang butong drip Laki ng buko nila dito kasi yung ko parang 3/4 lang dito.
yung sa amin, 1/2 lang dito yung buko namin sa bahay, doon sa Burgos. Tapos dito marami pang gulay si mama na. Kaya rin. Tapos marami pa kaming seedlings sa bahay, bay. Yan, mga kangkong, okra, kalamansi, talong, pechay, munggo, cabbage, tomatoes, ito, alugbati, spring onion. Ewan ko kung ano to. May sampalok, bell pepper. Yan, mga bell pepper yan. Talong, sili, pechay, mga iba't ibang klase ng beans to. Pinaghirapan to ng ate ko lagyan ng net. Wow. Parang greenhouse. Char. Ito may bagong tanim na naman siya ng mga mga seedlings. Ewan ko kung ano mga tinanim niya dyan. Sobrang dami kasi yung ate ko mahilig din magtanim ng seedlings. Pero hanggang seedlings na hindi na tinatanim. Yan, yun yung bahay namin. Maliit lang siya guys, pero alam niyo yung masarap lang sa feeling na na may nakikita sa pinaghirapan mo, di ba? Kahit maliit lang, at least may nakikita sa pinaghirapan mo. Palalakihin pa naman yan eh. Yan ginagawa pa. 4 na kwarto. Pina-extend ko. Tsaka hindi naman importante yung yung laki ng bahay. Ang importante, kumpleto kayo tsaka masaya kayo, di ba? Yan namang yung importante. Kasya naman kahit marami kami dito Marami pang gamit. Hi Mish! Ito nga pala si Mish. Ngayon lang to nagpakita Hi Mish! Ito, buti ito nagpapakita na to ngayon. Dati nahihiya to sa camera Ito din bisita namin si Badiday. Ay, Badaday. Hi Badaday! Siya yung kasama lagi ni Mama dito kasi andun kami sa Tagbilaran. Siya yung kasama ni Mama dito. Yan! Ito yung masarap. Tuba. Bago pa lang to. Galing pa lang to sa niyog. Kakakuha lang yan kanina ng umaga. Sarap ng tuba nila dito guys. Tamis. Yung iniyaw namin kanina. Masarap, parang ako. Hingi ko, Ben. Sarap guys. Pero mas masarap ako. Sana ako masarap. Itong na ako, hindi ako nagagahan kunti lang yung nakain ko kanina umaga Ganito kami kasaya guys. Di ba kayo naglalaway sa akin? sa inihaw. Sabi ni Mama naglaway-laway. Tapos may biko pa si Mama ginawa kagabi. Wow. Tapos yung kanin. Wow, diet. Asa kaya? Kailangan Si Madam Ayek. Badaday. Wow pa. Ito, torta di Loon guys. Ito yung specialty ng municipality of Loon. Torta. Sarap ng torta nila dun. Pero mas masarap pa rin ako. Kakain na kami guys kasi gutom na kami. Mga una. Sa Bisaya pa, mga una. Ano yung kinukumpiyat mo nga? Kakain na kami guys. Ito yung food namin. Langka, pansit, inihaw na baboy, inihaw na pusit, sabaw, biko, torta, mangga, tsaka may saging, tsaka may mangga pa. At kanin na konti lang. Oh, bili ka daw ng Coke yung. Ba't hindi ka umiimik? Uy. Coke. So guys, mamimigay na kami ng flute goods. Ayos, punta na kami doon sa mga bata. Wow, parang saan ba tayo pupunta? Para dahil gutom kami sa kakaikot, kakalakad, ano muna kami ng fresh buko. Hindi ako marunong. Subukan ko. Pengi Kuya B. Pengi rin. Ako muna. Ay, baso. Baso kay. Wow.
Wow! Tamis? Wow! Sarap! Ikaw, Alex. May May aman. Nami. Nami. Buko! Yek. Daming musiko. Order. Oh. Wow. Nagtatsara na ako. Wow. Wow, may halong ano? May halong lupa. Ito yung masarap. Ito yung rason kung bakit masarap tumira dito sa bukid kasi kahit saan marami kang prutas na pwedeng kunin tas kainin pag nagugutom ka. Kagaya ng to. Nakuha namin kanina. Bayab. Panglima ko na to kasi yung kanina malaki pa dito tapos hinog. Grabe yung tamis. Sarap. Ito pa. Ito pa ibukos lang. Buko. Buko. Buhay ko. Namit gid. Sige, ano ra kuya? Sumnoy? Ano naman? Ito ang ko na. Wala man good. Wala na. No. Ala pa din. Doon nagtatapos ang aking vlog guys sa ano na bahay namin tsaka yung pag maganda dito tumira kasi may ano pala ko dito kasi maganda yung buhay tapos fresh yung hangin kaya hanggang sa muli paalam. Hi kay Amon Sam ng Saudi, kay Ninya Karil, kay Dave J Kalamungay, LJ Kalamungay, Maria Christine Sayon, Sunshine Mangugtong, Mitchell Sanchez, Arshela Kaluba, Tyro Vines ng Kanangkaan Corilla, kay Rich Balabot ng Alcala Pangasinan, kay Valerie Tolentino ng Estaca Compostela Cebu, kay Richard Lisira ng Zamboanga Sibugay, kay Christine Alternado ng Maniki, Kapalong Davao del Norte, tsaka kay Romel Caritativo ng Alriga, Deira, Dubai.